Uh-oh. So, ngayon gagawa ako ng banana split. Meron akong ice cream. And, meron din akong stick-o. Ayan, stick-o. Tapos, meron akong saging. Ayan, yung banana saging. Tapos, ayun. So, kagabi, gumaba ako ng banana split. Kaso, hindi siya naging okay. So, ngayon, itatry ko ulit. Simpleng banana split lang ito. Hindi siya ganun kabongga. Simpleng-simple lang. So, ayun. Abangan nyo ako. Ayun. May bowl na tayo. Bowl. At saka, saging. Iwain natin yung saging. Hatiin natin sa half. Yan siya. Tapos, yung isa. Yan siya. Yan yung banana split natin. Ayan na yung saging. Tapos, asa na yung ice cream? Wait a minute. Yung ice cream na to, ano na siya? Mix na ice cream, ganyan lang. Simple lang siya talaga. Tapos, i-mix natin dyan para makagawa tayo ng banana split. Try natin gagawa ng banana split. Good luck. Yan. Chico, ba't ayaw niya dyan? Yan. Ube. Ube. Wala tayong chocolate syrup or yung gano'n na chocolate syrup. Simple lang to. Kasi sayang naman yung saging. Ayan. Tapos, ayan na siya. Tchan! Banana split. Ayun. Ayun na yung banana split natin. Yan. Ayan siya. Sobrang simple lang. Tapos, yun. Siya. Ayun na yung banana split na simple. Tapos, kung meron kayong stick-o, pwede ka mag-add ng stick-o. Ayan, tinati ko yung stick-o. Ayan siya. Pwede mo siya i-add ng ganyan dyan. Kung anong gusto mo na design. Ayan na. Ayan na yung banana split ko. Ayan. Finish na. Ayan. Ready to eat na. Ayan. Wala kaming chocolate na ano. Yung simplihan lang talaga to siya. Ayan. Ayan na. Banana split. Ayan na. Bongga na to. Pwede na. Kakain na tayo. Let's do this. Tarat. Heto na yung banana split natin na sobrang simple lang. Hindi siya gano'n kabongga. Na in-expect niya na bongga. Hindi. Sobrang simple lang to. Kasi kung ano meron ako dito, yun lang yung ginagamit ko. Kaya, ito na. May pasimpleng banana split na tayo. Ay, kakain na tayo. Lumaga yung ano. Ice cream at saka saging. Sobrang sarap. And thank you for watching. And see you next time. Ayun, sa gustong mag-banana split na
sobrang simple lang kung anong meron ka. May saging ka, may ice cream ka, at saka may stick. Ayun, pwede mo na siyang gagawin na banana split. Ayun, bye! Kain na. Stick ko. Pwede kayo gagawa basta may saging kayo, saging, stick o ice cream. Kahit ang ice cream sa akin to, gano'n lang, mura lang yung ice cream na nabili ko na Selecta, mura lang siya. Pwede na kayo gagawa ng banana split na gusto nyo. Yung simpleng banana split lang to sa akin. Ayun, kaya tayo.